Welcome to another episode of JESSIEBOY MOTOVLOG. At kung ikaw ay bago sa channel ko, please like, share, and subscribe, and hit the bell icon to get notified on my next video. Alright, so today's video mga brothers, naimbitahan tayo ni Sir Vilmer ng CSST Motorcycle Expert. So bali bibisitahin natin yung store niya at tignan natin kung ano meron dun sa store niya, no? Alam ko kasi kumpleto siya dun sa mga accessories ng mga motor. So tignan natin mga brothers. Pero bago ang lahat, ipasok ang intro.
nandito na tayo ngayon sa CSST, sa Motorcycle Expert. So inimbitahan tayo dito mga bro. So bali nandito si Sir Vilmar para ipaliwanag sa atin yung mga kung ano yung mga services nila dito mga brothers. Sir, ano yung mga services nyo dito sir na Bali, nagkakanap kami ng mga services like yung mga FI tune-up, meron kaming machine. Okay. Oo, so ito yung machine namin. Okay. Dito sa tindahan namin, may mga kabit ka na yahan ng gulong, meron kaming tire changer. Ano yun sir? Free na ba yun pag nagpalit ka ng tire, free na yung charge nito? Actually, may mga ganun kaming promos. So, hindi lang libre yung pagkabit. Meron din kaming mga certain items na libre. Like for example, pag bumili ka ng dalawang gulong, may libre kang tire sealant. Tsaka dalawang pito. Ganun. Wow! Ang FI tune-up namin dito, mura lang din. Bali, complete setup na siya. Ikaka-calibrate na yung yung motor mo, ililisan na yung panggilid mo. Punta kayo dito, marami kami mga items. Saan located to sir? Saan located yung ano niyo? Malapit kami sa Petron Diego Silang or Waterpan along Service Road. So may mga ibang branches pa ba kayo sir? Meron kaming branch dito sa Taguig, meron dalawa sa C5, isa sa Palingon, tapos yung dalawa Cagayan Valley. Ano sir, check natin kung ano yung mga ano niyo dito, yung mga item accessories sa motor. May mga konting accessories kami, kinikerry po namin, Racing Boy, YSS, tsaka meron kaming parating FTC na brand. Coming na yun this week. May mga racing parts kami. Bali, ang kinikerry namin sa racing parts, nagpo-focus kami sa Sun Racing. Actually, NCY, makukumpleto na namin next week. NCY na brand. So, may konti kaming MTRT. Bali, nabanggit mo kanina sir, lahat to branded. Yes. Meron kami from shock ng Mio, shock ng Aerox, tapos NMAX. Naka-focus kami sa sa scooter. Sa scooter. So, may mga konting kami, footrest. Ang rider tsaka pang sniper. Sniper 150. So, napansin ko sir, may mga helmet pa kayo. Yun, dealer kami ng LS2 dito sa Taguig. Tsaka Zeus helmet. Kinikerry din muna namin ngayon. Ito, maganda to, Flamingo. Hindi siya oil based, silicone based siya. Kaya pag in-apply mo sa motor mo, makintab. Hindi siya madaling dapuan ng alikabok. Meron kaming best brake pad. Ang brand niya Bendix. Actually, may 88 pa, kararating lang. Brake shoe ng Bendix. Okay yan. So ano yung mga ino-offer nyong services dito sir? Yan, nagbibigay kami ng mga tune-up. Actually, lahat naman ito ginagawa namin. Tune-up, change oil, pati yung FI cleaning. Cleaning, yes. Pagkakarga ng makina, ginagawa rin namin dito. Change ng tire, no sir? Change ng tire. Ano ba, this coming, may mga promos ba kayo or ano sir? Actually, this coming November, gumagawa na ako ng promos para mas marami pa kaming magiging sales. Ano po yung mga brand ng mga tires niyo sir na kinikerry niyo po? Actually, nagka-carry kami ng tatlong brand yung kinikerry namin ngayon. Pirelli, Michelin, tsaka Mitas. Hopefully by this month, magka-carry kami ng Dunlop tires. So napansin ko sir, meron kayong mga dito, mugs. So ano yung mga anong klaseng motor yung mga yan sir? Actually, ang brand ng mga mugs na kinikerry namin, Racing Boy, Comstar, tsaka yung NK mugs. So, meron kami pang Mio, pang Sniper, mga pang SRM. Yun lang mga brothers, so masyal kayo dito sa shop namin sir. Mga gustong pakabit ng mga accessories mga brothers, so pwede kayong pumunta dito. Salamat. Hello. Mga brothers, ito yung mga mekaniko ni Boss Vilmer. Ayan. Mga brothers, so natapos na yung interview natin kay Sir Vilmer, no? Maraming salamat kay Sir Vilmer
na nag-imbita sa atin dun sa shop niya. At in-sponsoran pa tayo. Ito yung binigay niya sa atin. At nagpapasalamat tayo kay Sir Vilmer sa pag-sponsor niya sa atin, ano. Maraming salamat po. So kung may mga kailangan kayong ipaayos sa motor nyo, mga brothers, punta lang kayo dito sa C5 at hanapin nyo yung store nila, CSSP Motorcycle Expert. At kung bago ka lang sa channel ko, please like, share, and subscribe, and hit the bell icon to get notified on my next video. Know your limits. Ride safe always. Peace out.